Okay. Hello mga kawigay, welcome po sa channel natin, si Richard. At sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng giant prawn. Yan, napakalaki po niyang prawn na yan. Tapos meron po tayo rito ng spicy garlic sauce. Tapos meron pong soft fish. Yan, malambot po yan, may kanin po. Tapos meron din po tayo rito, no? Yung cheese. Kung gusto natin magsaw-saw, tingnan natin. Pag tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugasan po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Okay. Kain po. Sarap. Fish. Uh-huh. May kainin natin sa ulo. Parang lobster na kalaki. Sarap. Testing natin sa cheese kung masarap din.
Melted cheese. Mm. Sarap. Palata. Haluin natin. Sarap.
Sarap ng isda, lambot. Ito po, ano lang natin to. Kit. Hindi po siya low carb. Sobrang laki. Excuse me po. Sobrang sarap. Sarap po talaga, medyo spicy. Lagi. Po. Sarap. Last bite na po tayo. Sarap. Sorry po. Tingnan natin sa fish.